Matutinang ang kahariang Espeasna. Matutinang Lingid sa kanyang kaalaman na siya ay maisusumpa ng pinakamalakas na mangkukulam kapag siya ay umibig sa isang ordinaryo. Dumating ang araw na umibig siya kay Chody, isang gwapo at matipunong ordinaryo. Linisan ng mahal na reyna ang kanyang kaharian sapagkat hindi niya matanggap ang nangyaring sumpa na ginawa ni Witch Chiquitita at dali-daling nagtungo sa kagubatan. Habang siya'y naglalakbay, nakaramdam ng matinding uhaw si Reyna Matutina at sa di inaasahang pagkakataon, nasalubong niya ang isang matanda na sa kagubatan na naninirahan. Pagod ang mahal na Reyna at gustong-gusto na niyang mamahinga. Kaya sumilong siya sa isang puno na kung saan naninirahan ang kaprestilero. Kapre. At nabuntis ang Reyna Matutina. At pagkaraan ng ilang buwan, dumating ang araw ng kanyang panganganak.
At nagbalik ang dating ganda ng mahal na Reyna at dali-dali bumalik sa kanyang kaharian para hanapin ang kalamitan. Gives me no sense in dreaming. My life has a meaning. Make it without you. Oh, if you're not here by my side, only your love gives me the life. No sense in dreaming. My life has a meaning. Pinatawag ang tagapagbalita para ipabalita sa buong kaharian na may magaganap ng magaling niyang talento. At dumating ang araw ng patimpalak. Ala! Just one more sweat and money tonight, and I can reach to the sea. Keeping my vibes searching, and it looks like I'm the queen. To end this long life, to swerve slowly inside.
Jody at ang mahal na Reyna. At di nagtagal, sila rin ay nagkahiwalay dahil nalaman nila pareho pala silang shock